Kinilala ng Bureau of Fire Protection o BFP si Angeles City Mayor Carmelo John Lazatin II sa 35th anniversary ng BFP Regional Office 3 nitong August 17 bilang pagkilala sa kanyang patuloy na suporta sa public safety at emergency response sa lungsod. Tinanggap ni City Information Officer Jay Pelayo ang Plaque of Appreciation bilang kinatawan ni Mayor John sa awarding ceremony sa Hotel Pampanga City of San Fernando, Pampanga. Kabilang sa binigyang diin ng BFP ang suporta ng Angeles City Government sa pagtatatag ng 2 fire substation sa Bayanihan Park at Quayan, gayon din ang mahusay na interagency coordination at logistical at operational support sa collapse structure search and rescue operation sa Barangay Balibago. Ayon sa pagkilala, mahalaga ang naturang partnership sa pagpapalakas ng fire protection, disaster preparedness at emergency response sa lungsod. Patuloy naman ang commitment ng Angeles City Government na palakasin ang coordination sa BFP at iba pang response agencies para sa mas ligtas at mas handang Angeles City. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.